guys! Frizzle here! Welcome back sa channel natin. Today, I will be doing another try-on haul video, guys. Itong mga damit na i-feature ko, guys, galing kay Moda Kawa. So, ano siya, guys? Japanese, mga kawaii, at saka Harajuku fashion. Timing na timing kasi they contacted me after we booked a ticket for Japan. So, kung hindi nyo pa alam, pupunta kami ng Japan. So, sabi nila, pili ka ng mga damit. So, pili ako agad. So, yeah, thank you so much, Moda Kawa, for sponsoring this video. I will go ahead and show you guys what I got from the website. Again, it's gonna be a try-on haul. That's why may full body tayo ngayon. The package came like this. So, ganito yung package niya, guys. Papakita natin sa inyo yung mga laman. Lagay natin siya dito sa gilid. First one is, parang naalala ko to. Alam niyo naman, adik na adik ako sa mga ganitong kulay, brown, mga mustard, ganun. So, meron siyang tatlong hearts sa harap. Maganda yung quality niya, guys. Makapal. Very stretchy as well. Hindi siya see-through. And yung print niya sa harap, ano talaga siya, tahi talaga ba? Hindi lang siya like print lang. So, tahi talaga siya. Yung strap niya is elastic, guys. And it looks very sturdy, actually. Kasi meron ako mga ganitong top na elastic yung strap. And nakakatakot siya suotin. Kasi parang anytime kapag ginano ng bata or ganun lang, mahila lang ng konti, parang masisira. Pero this one, hindi naman siya. Very sturdy niya. As in, kitang-kita mo talaga na natahi naman siya ng maayos dyan. And gustong-gusto ko yung kulay. So, try natin. Ayan! Kasyang-kasya siya, guys! Tamang-tama yung dito, oh. Yan. Tama lang din yung length. Hindi siya sobrang haba dito. I mean, hindi like sobrang nakadikit na sa ilok ba. Yung napapansin ko lang, yung yung elastic niya, kapag na-touch sa skin, medyo makate. Yan, kakita nyo ba? Sinunog nila yung elastic para siguro hindi mag-fray. And, yeah, kapag natatouch siya sa skin, medyo makati siya, guys. Pero okay na okay siya, ha? Ang ganda ng quality nito. Siguro kahit na hindi kayo sobrang pitit, magkakasya pa din sa inyo kasi sobrang stretchy niya. Kasi mas-stretch talaga to. Okay, next is yung nasa pinaka-itaas ay parang bag ata to, guys. Hindi to damit. Yan. It says Joy. So, maliit siya na bag. Ay, in fairness, maganda yung strap niya, guys. Ganyan siya, silver yung strap. And crossbody siya na pwede mong i-tighten ng ganyan. Okay. Tingnan natin. Mahaba to sa akin. So, i-wrap ko siya dito. Tapos, i-ganon ko dito sa kabila. Para lumiit yung strap ba. Ganyan. Kaya lang, sobrang liit naman. Hindi. Gusto ko sana siya i-crossbody. Kaya lang, sobrang liit naman. Di ba uso ngayon yung mga belt bag na ginagawang, para akong tanga. Wait, ang tawag doon, parang banig yung, yung material niya. Sa loob, ganyan lang siya. Meron siyang fabric sa loob. And it says Joy. So, same sa top na to. Din talaga siya. Nakatahi talaga siya, guys. Hindi lang siya print. So, maganda siya. Kaya lang ito, medyo matigas. Siguro kapag nagamit mo na siya ng maraming beses, magiging okay yung pa-string niya. Next is, pineapple. Alams na. I think this is a top. Ayan. Ganyan yung itsura niya, guys. Yung tela niya, makapal siya. Diba? Hindi see-through. Maganda actually yung quality. Para siyang masuti sa akin. Ay, ang ganda nito, pang summer, pang bahay ba? Ayan. Yung print niya, hindi siya tahi, gaya nung iba, pero parang very good quality naman na print. It says pineapple, tapos may pineapple talaga na picture. Wala lang, very simple lang na top. Very kawaii. So, sa mga napapansin ko kasi sa mga online na shops, lalo na kapag ganito, konti lang yung tela, hindi ganun kagandahan yung quality, guys. Parang sobrang nipis. Pero so far, sa dalawang na-try natin, ito, sobrang ganda ng tela. And ito maganda din. Makapal. Hindi as in sobrang kapal na parang, na siya, parang pang winter. Hindi. Magandang quality na white na tela. I think it is a jumper or jacket ba.
Yes. Maganda din yung tela niya. Ito, makapal. Pang ano talaga to? Pang Japan. Punta kasi kami sa Japan April, mga mid-April. Parang ano siya guys, autumn or fall. So, kailangan ko ng mga long sleeve na mga damit. Ito, meron siyang heart. Wala kasi akong like black na jumper na merong print. Wala ba? Yes, parang usually yung mga jumper ko na black, as in plain black lang talaga siya. And kahit na iba-iba naman yung suot ko, parang pare-pareho lang kasi wala siyang print. So ito meron siyang heart. Medyo may pagka-turtleneck yung datingan. Oh. Yan. Timing na timing, matatabunan na yung ating burn dyan. Very soft ng tela, hindi siya makate, wala siyang parang mga, alam mo yung mga extra tahi, yung may mga namumuo na tahi sa sa loob, lalo na sa mga jumper, sa mga jacket, walang ganun. So very smooth niya sa skin. Ang init-init na. Ang init ngayon dito, nakauna nga yung AC ko. Okay, pink naman tayo mga kaibigan. Ganyan yung print niya. Very kawaii. Oopsie. Nasira ko ata yung bag. Kung napapansin nyo, wala akong masyadong ganito kasi hindi ako masyadong like sobrang makulay na mga damit. Pero kapag summer, okay siya pambahay, no? Yan yung niya, print niya, babae na lollipop pa more. Kapag mga ganitong damit, inaano ko siya, fino-fold ko yung sleeve. Kasi tingnan mo, ganyan siya kapag hindi fino-fold. So, fino-fold ko siya. In fairness ha, yung pagka-pink niya, hindi naman sobrang loud na pagka-pink. So, okay lang. Susuot ako ng ganito. Maganda siya, ipares ng mga shorts, ganun. Akala ko kanina malaki, pero hindi pala siya malaki. Tamang-tama lang, oh. Ang ganda pa ng ang ganda ng tela, guys. Hindi siya mumurahin talaga na tela. Tapos parang maganda din yung pagka-print. Medyo maingay nga lang yung print. ASMR. Napaka-simple lang, pambahay or bisita sa mga inday, ganyan. Purple siya na t-shirt. Tingnan natin, o, diba? Bakit ang colorful ng mga pinili mo ngayon? Ikaw na talaga. Ay, ang ganda ng tela nito. Ito kasi, siya, maganda siya, pero mas maganda to. Soft siya na pino. Yun yung term. Ay, ang ganda nito. Sabi niya, walking on a dream. Pero yan, ang cute niya. Meron siyang moon. Tapos parang ata to ba? Nagpi-play ng song. Ganon. Medyo oversized to na t-shirt kasi small na to eh. Tapos malaki siya. Maganda to yung like pambahay or bisita sa mga inday. Ganon talaga. Wala nang ibang ginawa kundi bahay at saka inday. Malaki to, pero ang ganda niya. Ang sobrang komportable. Ang ganda talaga ng tela nito, guys. Hindi ko siya ma-explain. First time ko na maka-encounter ng ganitong tela. Very pino. Sobrang komportable. Ang ganda ng kulay. Gusto ko yung mga ganito. Kahit na may kulay siya, pero tone down pa rin kasi pastel, ganon. Sa lahat ng tela, ito yung pinakamaganda sa skin. Parang ayoko na siyang hubadin. Hala, guys. Feeling ko same siya ng tela nito. Hindi siya same. Parang tinatry niya na maging ganito, pero it's not quite there. Tinatry na maging ganito. Soft din siya, pero hindi kasing soft nitong suot ko ngayon. Na parang bagsak lang, ganun. Ito kasi parang medyo may structure sa kanya. Gustong-gusto ko to kasi bagsak na bagsak lang, ganyan. Sabi, Wildest Dreams. Puti lang siya, guys, na meron siyang unicorn. Bakit medyo mabaho? Medyo mabaho to, guys. Ba't may ganun? I-fold natin kasi kung ganyan, wala. Okay lang sana kung siya, bagsak na bagsak gaya ng isa. Pero kapag ganito, very boxy niya tingnan. Okay lang naman, pambahay lang naman. Pero, alam mo yun, parang gusto mo din medyo cute naman tingnan sa bahay. Fairness, ang cute ng mga tops nila ha. Ang cute pa ng mga print. Hindi siya ganun ka-special, pero knowing me, susuot ka pa rin tong mga ganito kasi basic biatch ako eh. Parang after ko na na-try yung Burbo, parang yung mga next na mga itatry ko, parang okay lang. Ewan ko kung anong klaseng tela ba to? Ganda. Wala siya nakalagay na brand. Sabi lang niya sa likod, small. Tingnan natin yung gilid. Okay. Very helpful. Hindi ko siya maintindihan, beshi. Dang, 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 dang. Oh,
O, diba? Summer na summer. Order pa ng onesie. Parang dress lang siya ba? Parang ano lang siya ba? Dress. Hindi gaya nung like, onesie ba tawag din dito? Parang lang siyang robe. Ganon. Wow! Wala, ang daming nalalaglag ng mga fuzz. Ang soft niya, pero ang dami niyang ganap. Ang dami niyang mga loose threads. Bakit ka may ribbon dyan? Saan kaya to nagsusuot itong damit na to? Daming Ang soft, promise. Ang soft. Ala, cute. Ano siya, guys? Pocket talaga siya na totoo. Heart to? Star. Oh, 2 pockets. Oh, yan. Oh my gosh. Very chill nito. Like, you know, after mo maligo, tapos ayaw mo pa magbihis kasi ewan ko sa'yo kung bakit ayaw mo magbihis. Pero, yan. Hala, ang cute. Parang gusto ko na lumamig na para magamit ko to as in sobrang soft. Kung soft yung purple kanina, ito, nakakabuang to. Hindi din siya gaya ng iba na sobrang kapal na like ang bigat-bigat na. Ito, I feel like it will keep you warm pero hindi siya mabigat. Sobrang soft. As in, sobrang soft. Tapos mahaba pa siya, guys. Ay, bongga. Okay, next! Elmo. Nakita ko yung ulo ni Elmo. Okay. Parang nadi-disappoint na kung hindi ganito ka-soft yung mga sumusunod ba. Para siyang matigas na parang fleece na matigas. Anyway, it's Elmo! Napansin ko kasi wala akong red na jumper. Ayan siya, guys. Oversized na jumper. Hello, ang dami talagang fuzz galing dun sa gray na See? Ang daming gray. Galing sa Okay lang naman pala. Binash-bash ko pa siya kanina. Okay lang naman pala, Ano ba? Suot mo to sa airport, tapos naka-leggings, ganon. Lalo na kapag malamig yung pupuntahan mo, or kahit na hindi malamig, kasi pang airport lang naman, lagi namang malamig sa airport. So yan, maganda to pang outfit. Hindi ako mawawala nito. Pulang-pula ako eh. Maganda siguro to kung gusto mo mag-shorts, tapos maganito, okay din. Sobrang warm niya. Nafe-feel ko na talaga ang init-init na nakatawan ko. Okay, last one. Pants ata to, guys. Meron siyang pa-design sa baba. Oh, ganyan. Wide leg. Ay, tamang-tama yung length sa akin. Wait, suot ko muna yung brown, tapos suot natin to. Kasyang-kasya siya, guys, pero hindi ko sure kung gusto ko siya. Para akong Pangie. Ganito siya, guys. So, parang yung length niya, medyo bitin. Bitin ba? Or style na yan ngayon. Hindi ko alam. Pero, ay meron. Sasabihin ko sana wala siyang pockets. Pero meron. Okay lang naman, no? Kailangan mo lang siyang partneran ng magandang shoes. Pero hindi naman siya ganun kasama, diba? Tapos sobrang kasyang-kasya pa siya sa akin. Kasi sobrang sobrang hirap ako maghanap ng pants na kasya talaga dito. So, ito elastic siya. And yung likod, looks like that. Pack! Actually, may mga nakikita akong style na parang ganito yung suot nila. Tapos naka-sneakers. So, I think I'll try that. Kasi parang may potential talaga tong pants na to. Sa lahat, yung pinakagusto ko, kasi alam niyo naman ako, more on comfort ako. Hindi ako like sobrang masunod sa trend. Wala. Basta komportable ako, dun ako. Ito yung pinakagusto ko, guys. Pambahay na top kasi sobrang ganda ng tela niya. Sobrang ganda ng bagsak. And I also really like this one. I can see myself wearing this sa winter. Like, siguro every morning. Preparing my breakfast. Ganun. Sobrang soft. Sana lang after ko siya labhan, mawala lahat ng fuzz. Kasi the fuzz, hindi ko sure kung fuzz yung tawag sa mga ganito. Pero yung mga lumilipad-lipad, sana mawala siya after malaundry. Kasi ngayon, it's everywhere. Pero this is like, itong dalawang to, sobrang soft. Anyway, ililive ko yung links sa description box, yung links ng each item, as well as the link of the website will be in the description box. Thank you so much, Modakawa, for sponsoring this video. I hope you guys enjoyed. Please do like if you did. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Bye! Mwah!